Hi guys! Welcome back to our channel. Tara, mag-harvest tayo ng okra. So itong malalaking okra is hindi na namin kinukuha dahil gagawin ng biniyan, kukunin yung buto at itatanim ulit dahil medyo matatanda na yung mga tanim naming okra dito. Saan? Ito naman yung iba pa naming tanim sa bakuran. Yan, meron kami ditong patola. Alam ko may kalabasa din dyan, pero umakyat na yung mga dahon. Humaba na sila. Ito naman yung mga bagong tanim na sili, pinapalaki pa namin. May mga talong din. Yan. Tapos, meron kami ditong lemongrass o yung sale na tinatawag at meron din kaming sili na may mga bunga na. So, yun lang. Thank you for watching this video. Please like and subscribe for more videos. Thank you!